So, what's up sa inyo mga kayoyo, and welcome to the second episode of Civil Engineering. You wanna know? Ang gagawin po natin ngayon, kukumputin natin ang quantity ng cement at sand or cemento at buhangin na magagamit natin dito sa 3 meters by 4 meter na wall. Okay? So today, ngayong araw, itatalakayin natin kung paano mag-estimate ng cement mortar. So, ito ay ang kasunod ng ating topic ng previous video natin ng pag-compute ng quantity of concrete hollow blocks or CHB. So, kung di nyo pa napapanood yun, so ilalagay ko lang sa description box ang video ko na yun para malaman nyo kung paano mag-compute ng CHB. At para maintindihan nyo rin itong next topic na ito. Okay? So, matapos natin malaman kung gaano karaming quantity kailangan natin gamitin na CHB sa pagpapatayo ng isang masonry works, ngayon naman ay pag-aaralan natin ang cement mortar. So, ano nga ba itong cement mortar na ito? So, ito yung pinaghalo-halo na buhangin or sand, cemento or cement, at tubig. Na kadalasan, ito yung paborito natin ng kabataan natin. Alam nyo yung lagi natin pinapanood to pag mayroong mga nag-aayos sa mga bahay, pinapanood natin palagi. Gustong-gusto natin panoorin yung habang hinahalo itong tatlo na to. And then, kadalasan, itong cement mortar na to ay nilalagay siya ng graba para mas more economical siya. Mas na, more pa, di ba? Sobrang tipid mo na lang. So, ano nga ba itong cement mortar? Itong cement mortar, ito yung ginagamit para i-bond or pagdikitin yung mga hollow blocks. Diba yung mga hollow blocks, pinagpapatong-patong yan. Para mas madikit siya at mas matibay, nilalagyan siya ng cement mortar o yung pinaghalong semento, tubig, tsaka buhangin. Para mas matibay at sobrang bond sila. Ito yung nilalagay in between layers of the CHB. And also, itong cement mortar na to, ginagamit din po siya sa pagpa-plastering. So, itong pagpa-plastering yung ginaganito sa pader para maging smooth yung surface na. Ayun. So, sa pagpa-plastering naman, ginagamit naman dito na sand ay yung fine screened sand. Okay? Now you know. Okay. Dumako naman tayo sa pagko-compute ng cement mortar na gagamitin natin. So, ayon dito sa libro ni Max D. Fajardo, meron siyang 3 methods para ma-solve ang quantity ng cement mortar. So, ito ang area method, volume method, saka per 100 block method. So, ngayon, syempre, dahil tatlo marami sila, isa lang ituturo ko, yung per 100 block method. Dahil kung okay naman siya, tsaka mabilis mo lang siyang ma-solve. Kasi nga, based sa pangalan niya, per 100 block. So, parang magkakaroon ka ng idea kung paano mo isosolve ito. Okay? Kaya samahan na ako. So, bigyan ko kayo ng example. Gamitin natin yung example natin sa previous topic natin, which is gumamit tayo ng 3 meters by 4 meter na dimension ng wall. So, ang gagawin po natin ngayon, kukumputin natin ang quantity ng cement at sand or cemento at buhangin na magagamit natin dito sa 3 meters by 4 meter na wall. Okay? So, ano po ba una natin gagawin dyan? Unang-una guys, ay kukunin po natin ang area ng wall na iyon, which is 3 times 4 equals 12 square meter. After that, syempre, di ba, sa una kong video, sinabi ko doon sa inyo, na sa every 1 square meter ay meron tayong 12.5 na CHB na pwedeng ilagay. Dito makikita nyo kung ilang pirasong CHB ang kaya i-cover up ng isang 1 square meter. So dito sa picture na to, makikita nyo naman na meron siyang 12 and a half hollow blocks. Sa isang 1 square meter ay 12 and a half hollow blocks ang kaya mong mailagay. So, i-multiply lang po natin ang
area natin na nakuha kanina, which is 12 sa 12.5. So, ang makukuha po natin doon ay 150 pieces na CHB. So, dahil 400 block method ang gamit natin, i-convert lang natin itong unit na ito sa 100. So, ang gagawin po natin ay 150, divide mo lang siya sa 100. So, ang makukuha nyo ay 1.5 na value. And then after that, meron tayong table na galing sa building code na ito. Nakikita nyo sa screen. Ayan. Diyan po tayo magbabase kung anong gagamitin nating value, kung saan natin i-multiply ang nakuha nating value sa cement and sa sand. So, ayan po siya. Nasa screen po ninyo. Take note lang po pala guys, before nyo po gamitin itong table na ito, siguraduhin nyo po muna na alam ninyo ang size and dimension ng inyong gagamitin na CHB, and also kung anong mixture ang gagamitin nyo, kung A, B, or C ba siya. Okay? Para hindi po tayo magkamali sa pagkuha ng final result ng ating quantity ng cement and sand. Okay? Now you know. So, dahil ang ginamit nating mixture ay nasa class B, and then ang dimension naman ng ating CHB ay 10 by 20 by 40. Ayan po, makikita po natin sa inyong screen ay hanapin na po natin sa table kung ano value ang nakalagay dito. So makikita po natin sa cement siya ay 4.176 at sa sand naman ay 0.348. So pagka minultiply nyo po yung pareho sa 1.5, makukuha nyo po sa cement ay 6.26 bags. And sa sand naman po ay 0.522 cubic meter. So yun. So I guess ayun na lang po muna ang aking masishare sa inyong knowledge sa base sa akin na pag-aralan dito sa libro ni Max Fajardo na estimate. And sana po ay may natutunan po kayo sa aking mga lessons and informations na i-share sa inyo. At sana ma-share nyo to sa mga kaibigan nyo, lalong-lalo na sa mga nagtitake ng BS Civil Engineering na course sa kanilang eskwelahan. And malaking tulong po ito. And yun lang po guys. Don't forget to like and share our video. And yun lang po. Babayu. So alam mo na, Civil Engineering, you wanna know. Signing off.